Hi! Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong matuto sa ating aralin sa araw na ito? Ang ating asignatura ay Pilipino. Bago natin simulan ang ating aralin, tayo muna'y manalangin. Iyuko ang mga ulo, ipagdikit ang kamay at tayo'y manalangin. Ama namin, kami po ay nagpapasalamat sa binigay mong panibagong araw upang kami matuto. Patawad, Ama, sa aming mga nagawang kasalanan. Naway gabayan niyo po kami sa aming pang-araw-araw na gawain sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Ngayon mga bata, ating tatalakayin ang talasalitaan para mamaya pag inyong nabasang mga salitang to sa ating kwento, alam na ninyo ang kanilang kahulugan. Ang una ay ang kutsero. Okay, pag sinabing kutsero, isang taong nagmamaneho ng sasakyang kalesa. Again, mga bata, isang taong nagmamaneho ng sasakyang kalesa. Ang pangalawa ay ang kalesa, para alam ninyo kung ano ba ang kalesa. Pag sinabing kalesa, isang sasakyang pangdalawahang pasahero na hinihila ng kabayo. O yun ang kalesa, yung hinihila ng kabayo. Siguro pag nanonood kayo ng mga fairy tale, di ba? Alam niyo yung karwahe? O parang ganun din yung kalesa. Ayan. Ito ang kalesa at ang nagmamaneho ay ang kutsero. At ang pamagat ng ating kwento ay kwentong kutsero. Ulitin ko, kwentong kutsero. Simulan na natin ang ating kwento. Siya si Thomas. Isa siyang kutsero. Mabait at masiyahin si Thomas, ngunit mapag-imbento ng kwento dahilan kung bakit maraming galit sa kanya. O mabait siya at masiyahin pero mapag-imbento ng kwento kahit hindi totoo sinasabi niya. Isang araw, may sumakay na matandang babae sa karitela ni Thomas na inakala niyang isang turista. Magsisimula na sana siyang magkwento nang biglang nawalan siya ng boses. Bumaba siya ng karitela sa takot at maya-maya'y hinimatay. O mga bata, magsisimula na naman sana siyang mag-imbento ng kwento. Ngunit nawalan siya ng boses, hindi na siya makapagsalita. Tignan natin kung anong nangyari. Nang siya'y magising, naroon pa rin siya kasama ang kabayong si Juan. Anong pangalan ng kabayo niya, mga bata? Juan. Sinubukan niyang magsalita, pero ang lumabas sa kanyang bibig ay parang tunog ng isang kabayo. O hindi daw siya makapagsalita, yung lumalabas daw sa kanyang bibig ay tunog ng kabayo. Nang tingnan niya ang itsura sa salamin, ay laking gulat niya nang makita ang muka. Isa na siyang kabayo. Kaya pala ang kanyang boses ay tunog kabayo dahil siya ay isa ng kabayo. Isa palang diwata ang matandang babae na sumakay sa karitela at pinarusahan si Thomas dahil sa pag-iimbento ng mga kwento. O fairy daw yung sumakay na matandang babae. Tapos, pinarusahan niya si Thomas kasi di ba laging nag-iimbento ng mga kwento si Thomas. Kahit hindi totoo ay kinukwento niya. Hindi nakatulog si Thomas sa sobrang lungkot. Pinagsisisihan niya ang kanyang pagkakamali. Hiling niyang bumalik na ang kanyang dating anyo. O ano yung ginawa ni Thomas? Nagsisisi na daw siya sa kanyang ginawang pagkakamali. Pagsapit ng umaga, ganoon pa din ang anyo ni Thomas. Isa pa rin siyang kabayo. Wala siyang nagawa kundi ang magsanay na maging isang kabayo. Natutunan niyang pakisamahan ang iba pang kabayo at hayop hanggang sila ay kanyang maging kaibigan. O kahit naman pala ganun ang nangyari naging kaibigan ni Thomas ang mga hayop sa kanyang paligid. Lalo na siguro ang kanyang kabayo na si Juan. Minsan ay bumalik ang matandang diwata at nilapitan siya ni Thomas. O, nandun nakita niya ulit yung matandang babae na sumakay dati na isa palang diwata at nilapitan siya ni Thomas.
Maintindihan niyo po sana ako kahit ako'y isa ng kabayo at hindi nakapagsasalita. Gusto ko sanang humingi ng tawad. Hindi na ako muling mag-iimbento ng kwento. O, yun daw yung sabi ni Thomas. Gusto niya mag-sorry. Kasi lagi siya nag-iimbento ng kwento. Di niya na daw yun uulitin. Tingnan natin ha. Ikaw pala yan, Thomas. Mabuti naman at alam mo ang iyong pagkakamali. Nagulat si Thomas at naiintindihan siya ng matanda. Bakit nga ba hindi? Isa nga pala kayong diwata, ang sabi ni Thomas. O naintindihan daw siya nung matanda kahit isa siyang kabayo kasi nga naman ang matanda ay isang diwata. Maya-maya'y nagbago ang anyo ni Thomas at bumalik sa kanyang anyong tao. Nagpasalamat si Thomas sa matanda at nangakong hindi na siya muling mag-iimbento ng kwento. O mga bata, natutunan ni Thomas na hindi maganda ang nag-iimbento ng kwento or nagsisinungaling. Kaya kayo mga bata, wag na wag ninyong gagayain si Thomas, ha? Sasabihin niyo lang kung ano yung mga totoo at yun lang ang inyong ikukwento. Okay, maliwanag mga bata? Okay, ngayon sagutan natin ang mga sumusunod na tanong, no? Buksan nyo ang inyong aklat sa pahina 20-30 or 230. Okay? Buksan nyo. Ang dapat ninyong gawin ay bilugan ang tamang sagot. Ang una, si Thomas ay isang, anong trabaho ni Thomas? A. Karpintero, B. Kutsero, or C. Pasahero? Ano si Thomas? Magaling. Siya ay isang kutsero o ang mga nagmamaneho ng kalesa, di ba? Pangalawa, si Thomas ay, anong ugali ni Thomas? A. Mapag-imbento ng kwento, B. Madaling magalit, or C. Madaling umiyak? O ano si Thomas? Magaling. Mapag-imbento siya ng kwento. Letter A. O, bilugan nyo ang titik A. Sumunod, si Thomas ay nagbagong anyo at naging A. Kuneho, B. Kalapati, or C. Kabayo. Naging ano siya? Magaling. Letter C. Kabayo. Sunod, isang blank ang nagpalit ng anyo ni Thomas. A. Diwata, B. Pulis, or C. Turista? O, ano yung matanda? Isa siyang diwata. Letter A. Bilugan niyo yung A, nak. O, susunod. Naging kaibigan ni Thomas ang kanyang kabayong si... Ano yung pangalan ng kabayo ni Thomas? A. Carl, B. Juan, or C. Mateo? Very good. B. Juan. Okay, ngayon tayo dumako sa ating aralin. Ito yung ating pag-aaralan sa araw na ito, mga bata. Ang pandiwang pangnagdaan ay mga salitang kilos na nagsasabi ng kilos o galaw na tapos nang gawin. Pwedeng ginawa nyo na siya kanina, kahapon, nung nakaraang araw, nung isang linggo, nung isang taon. Okay, basta tapos na siyang gawin. Okay, mga bata, yon ang salitang pangnagdaan or pandiwang pangnagdaan. Okay, tapos nang gawin. Ito yung ating mga halimbawa. Unang halimbawa, sumakay. Okay, pag sinabing sumakay, tapos ka nang sumakay na. Pag naman sinabing sasakay, dun ka palang sasakay. Okay, pag sumasakay, kasalukuyan mo yung ginagawa. Pero pag sinabing sumakay, tapos mo nang gawin. Okay? Sumunod, nagsabi. O, nagsabi. Ibig sabihin, tapos na. Tapos ka nang nagsabi. Pag naman di mo pa ginagawa, ang gagamitin mo dapat ay magsasabi. Okay? Sumunod, natulog. Pag sinabing natulog, tapos ka nang natulog. O, natulog ako kagabi. O, tapos mo na yung gawin. Okay? Yung susunod, nagbigay. O, pag sinabing nagbigay, tapos ka nang nagbigay.
Pag naman di mo pa ginagawa, pwede mong sabihin, magbibigay ako ng tulong bukas. O, ganon, no? Sunod, nangako. O, ibig sabihin, tapos mo na siyang gawin. Nangako ka sa kanya nung nakaraang araw na sasama ka sa kanya. O, ibig sabihin, tapos mo nang gawin. At ang huli, naglakad. O, tapos mo na siyang gawin. Naglakad ako kanina papunta sa paaralan. O, tapos mo na siyang gawin. Pag naman di mo pa siya ginagawa, pwede mong sabihin, maglalakad ako bukas papunta sa paaralan. Okay, mga bata? Ganun lang siya. Ang mga salitang ito ay tapos ng gawin or mga pandiwang pang nagdaan. Okay? Magbigay tayo ng iba pang halimbawa. Naglakad si Bea pauwi sa bahay. Alin dyan ang pandiwang pang nagdaan? Magaling. Ang salitang naglakad. Ibig sabihin, tapos niya ng gawin. Okay? Susunod. Naglaba ng damit si Mama kanina. O, kanina, yung salitang kanina, ibig sabihin, kanina niya pa yun ginawa, tapos niya nang gawin ang naglaba. Okay, mga bata? May mga palatandaan din tayo sa mga pandiwang pang nagdaan. Pwedeng nandyan ang salitang kanina, kahapon, noong nakaraang araw, noong isang linggo, noong isang taon. Okay, yun ang mga tatandaan ninyo, no? Pagsasanay. O, ulit. Mga bata, sagutin natin ang inyong aklat. Sa titik A, gawing pang nagdaan ang mga sumusunod na pandiwa. Okay? Ang mga pandiwang ito ay pangkasalukuyan. Okay? Kasalukuyan silang ginagawa. Ngayon, gawin natin silang pang nagdaan or tapos ng gawin. No? Yung una, naglalakad. Ano ba ang pang nagdaan ng naglalakad? Magaling. Naglakad. Okay, sulat niyo yung naglakad, mga bata. Pangalawa, naglalaba. Ano ba ang pangnagdaan ng salitang naglalaba? Magaling. Alisin niyo lang yung isa pang la, gawin ninyong naglaba. O yan, tapos na siyang gawin. Pangatlo, kumakanta. Ano ba ang pangnagdaan ng kumakanta? Magaling. Kumanta. Pag sinabing kumanta, tapos mo na siyang gawin. Pang-apat, nagsusulat. Ano ba ang pangnagdaan ng nagsusulat? Magaling. Nagsulat. Tapos mo na siyang gawin. Pang-lima, kumakain. Ano ang pangnagdaan ng kumakain? Kumain. Sulat niyo yung kumain, nak. 6, nagkukwento. Ano ba ang pangnagdaan ng nagkukwento? Nagkuwento. Okay. Next, 7, nagbabasa. Ano ba ang pangnagdaan ng nagbabasa? Nagbasa. Tapos mo na siyang gawin. Tapos ka ng nagbasa. Okay. 8, nag-aaral. Ano ba ang pangnagdaan ng nag-aaral? Nag-aral. Pang-siyam, kumakaway. Ano ang salitang pangnagdaan ng kumakaway? Kumaway. At hanghuli, lumalangoy. Ano ba ang salitang pangnagdaan ng lumalangoy? Lumangoy. Okay, magaling mga bata. Ngayon, para sa inyong takdang aralin, sagutan ang pahina 233, titik B sa inyong aklat sa Pilipino. O, yung titik B lang, mga bata, magsusulat lang kayo ng pangungusap tungkol sa mga pandiwang pangnagdaan. 5 lang yon, no, mga bata? Salamat sa inyong pakikinig. Naway natuto kayo sa araw na ito. Paalam!